Kahit walang ligo. Wala. Ang fresh natin. Masagsag ka naman dito para hindi ka masyadong Naligo ako kanina. Eh, nga pala. Ako lang pala hindi naligo. Busog ka yung upuan mo, busog mo para parang ang layo mo naman sa camera. Okay na. Tinataas ko kasi ang paa ko. Bakit? Hindi naman tutukod dito Ang lamig kasi. Okay. I-ano muna natin. Sabi na. Mauuna na naman si Sir Aaron. Good evening. Dito kami ngayon sa kusina. Ang Mahangin sa sobrang lakas ng hangin sa labas, guys. Nasa loob po ba kayo? Opo, dito kami sa kusina. Sa kusina. Andito po kami sa kusina. Hindi namin kinaya sa labas. Grabe, sobrang lamig. Ang lakas ng hangin. Hindi tayo masyadong maglakas ng boses, guys, kasi baka maistorbo na yung mga tulog. May maaga na tulog kasi. Kaya nakapag-live kami dito sa loob. Kasi nasa kwarto na sila. Hindi namin alam kung tulog na or nakahiga lang. Siyempre ang lamig. Masarap na nakahiga na lang. Munggo pagkain. Opo. Hello mama. Good evening. Hello guys. Good evening sa inyong lahat dyan. Palike naman guys. Palike naman po ng aming live ngayon ulit ngayong gabi. Thank you so much. Gandang gabi. Yung, munggo na maraming lahok na gulay. Yan o. Talong. Bama in Philippines, good evening. Hello, good evening. Thank you for coming here in our live. Thank you po sa pagpunta sa aming live. And pasuyo naman po ng subscribe ng aming channel at palike ng aming live ngayong gabi. Thank you so much. Medyo hindi ako maglalakas ng boses ngayon kasi nasa kwarto na. Baka maka-istorbo na rin tayo na. Rinig nyo naman siguro ako guys na. Makikain at ako wala kami ulam. Ate na Margie, kain na. Dito kami nakapag-live ngayon sa kusina kasi nasa kwarto na sila mama at papa. Hindi na sila nanood. Ang lamig kasi. Sobrang lamig. Sobrang lamig talaga ngayon. Ang lakas pa ng hangin. Kaya buti na lang. Kaya dito kami nag-live sa loob. American living in Nueva Ecija. Saan ka po sa Nueva Ecija, sir? Tagalog or Ilocano? Kasi dalawa salita sa Nueva Ecija eh. Malapit po kami sa Nueva Ecija. Malapit po kami sa Cabanatuan. San Jose. Yan, dyan po kami malapit. Kasi taga Pangasinan po ako. Salamat po sa pagpunta nyo. Jobit Vlogs. Tropo Vibes. Reggie Ricky. Good evening, Sir Jobit Vlogs. Salamat po sa pagpunta niyo sa aming live. Pasuyo naman po pasubscribe naman po ng aming channel. Thank you so much. At palike ng aming live ngayong gabi. At kain po tayo pala. Si Mrs. Ayaw na kumain. Nagmerienda ng kanin kanina. Done like Brad. Munting Bahay, thank you so much sa pagdala mo ulit. Kain po tayo, munggo ang ulam mo. Sarap. Dito kami nakapag-live sa kusina, sa loob. Sobrang lamig sa labas, guys. Talaga. Hindi nga ako naligo ngayon. Hindi ako naligo. Buti si Mrs. kaninang umaga nakaligo. Ako, maghapon ako sinipon, kaya hindi na ako naligo. Uso na naman ang no-ligo day ngayon. Tag-ulan. Sarap niyan, munggo. Opo, tara po, kain na tayo. May mga lahok na ayan o. Ang dami lahok na gulay na munggo na gulay na. Ang dami pa lahok na gulay. May sigarilyas, tsaka sigarilyas ba to may? Talong, tsaka dahon ng malunggay. Tapos may natirang hawakan ko na. Pertong daing na isdang espada. So, AI music production, artificial intelligence, songwriter, music, generator, Tropo Vibes, Reggae Ricky. Thank you so much, Sir Jobit. Healthy, opo. Yan ang magandang dito. Anong dahon po? Dahon ng malunggay po. Malunggay.
Talong. Pikachu, good night. Hello, good evening. Nagluluha ako sa sipon. Ako din, maghapon ay ba't kasi naligo ka pa? Kaya ako, maghapon akong paggising ko kanina umaga. Grabe sipon ko, sakit sa ulo. Kaya hindi na ako naligo. Okay lang yan. Uso naman ang no ligo day. Pero buti na lang yung malunggay. Kahit binagyo. Ang dami pa rin ano. May ano din no, may Biglang sumibol ka agad. may lahok pang tinapa. Sarap kaya. Tinapa yung How are you? We are good, Ma'am Pikachu. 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 Let's eat dinner. Thank you so much guys sa pag-like. And pa-subscribe naman po ng aming channel sa mga bagong dating dyan. Thank you so much. Oh, naghanap ng pagkain si Mingming. Ayun yung pagkain niya. We are good, Ma'am Pikachu. How about you? Hindi ko na-share ang ating live. Diyan na rin naman si Mama. Yung sa Facebook natin, huwag na rin. No. Pwede. Oo. Ayan tayo guys. Kailangan pa magpakulo ng tubig para hindi malalago nga po. Ay the best. Daing mo. Upo, yung ano po ito? Espada. Espadang isda na dinaing. Asa ang mahal. Ang mahal po ng kilo. Yung 1/4 yata yun, 200. Walain mo. Pero kumuha lang ako ng ilang peraso, siguro 4. Anong magkano halaga? 5 thumbs up dol, Ka-Operator Vlog. Salamat po sa pagbabalik mo, Sir Ka-Operator Vlog. Kain po tayo. Pinakaalala sa'yo. Nasamid pa ako. Ang kunat kasi. Kumunat na siya. Mario Martendal. Good evening. Where are you from? Mario Martendal. Thank you for coming here in our live for tonight. Animal Love, good evening. Thank you so much for coming. Sige, kain lang, Dol. Kain ka na rin, Sir, Ka-Operator Vlog. Kain din po, Ma'am Honey My Love. My Honey My Love, so sweet. Hello po, good evening. Tara po, kain tayo si Mrs. Ayaw kumain. Nagmerienda ng kanin. Nagmerienda. Sinisipon kasi, kaya kumain na kanina. Kaya ako din, maghapon sinisipon. Ang sakit sa ganito. Ang sakit sa ganito. Sa may sinus. Kaya walang ligo-ligo ngayong gabi. Ngayong hapon, maghapon. Jobit Vlogs. Sige po, pupuntahan po kita. Teka lang po. Sir Jobit Vlogs. Ay, Sir Jobit Vlogs. Wait lang po ha. At switch po natin sa ano. Yan. Kain. Gandang gabi. Let's eat. Tara po, kain tayo. Thank you so much guys. Ay, Gandang gabi. malakas ang ano. Your channel. Tropa Vibes Reggae Reiki Vibes. 475 subscribers. So Ricky, dito po ako sa bahay mo. Ilang subscriber na? 475. Maanghang. Nagmuya kasi ako ng clothes. Maanghang. Playing your latest upload. Subscribe din po sa aming channel. Thank you so much.
Kain tayo guys. Yan. Sabayan niyo na ako. Ako lang naman mag-isa kumain. Yung Mrs. Kumain na ulit. Ay. Ano? Ang aming mimbing nangangalabit. Gutom. Ayaw kasi kumain ng ano. Munggo. Tara guys, kain tayo. Ano? Lagay mo dyan, no? Sa babaw. Ayaw din yan. Gabi naman. Kain tayo guys. Salamat sa pag-like. Opo. Konti lang siguro kakainin ko din ngayon. Nagmerienda din ako kanina. Alin? Tubig. Binigyan ko siya ng ayaw niya. Dapat lagi, huwag ka mga lagi ano dito. Yan pa. Kain tayo guys. Naghahanap siya ng naghahanap siya ng tuyo. Hindi pwede. Wala. Ang aming muninding. Bait niyan. Hindi yan nangingialam sa pagkain sa lamesa. Hindi yan nag-ano. Gusto niya laging isda, tuyo. Ang selan kasi. Ayaw niya ng munggo. Ayaw ng munggo. Ayaw ng gulay. Di gutom siya ngayon. Ito yung laging dilis. Binigyan ko ng biskuit, ayaw mo. Lalambing yan. Natuto na rin. Isang sit-sit lang, alam na. Hindi. Uupo yan. Uupo yan. Huwag mangingialam, Mingming, ha? Pag nasa higaan ako, te. Ay, dikit na yan lambing sa niya. akin. Natuto na rin maglambing. Parang si Cookie. Opo lang. Yan. Yun na lang yan. Kain na tayo guys. Salamat sa pag-like. Ay, hindi makapag-comment kay ano. Okay. Bakit hindi makapag-comment dito sa... May bigayan na ba dyan ng grocery galing sa mayor? Yun, dito na lang tayo sa your car and Wala pa, te. you can't believe. Hindi makapag-comment sa latest upload. Walang comment section. Kamu, te. May Natawanan. bigyan kami sa 18 pa. Sana all meron. Sana all. Pure foods pa na. Sana all. Kay Mayor Ross Rizal. Tama ba? Rizal. Dapat hininaan mo kuya kasi naglagay kasi ako ng copyright claim. O na manood ka ng YouTube kasama tropa ba? Sir, hindi makapag-comment dyan sa ano mo? Sa latest upload mo. Hindi ako makapagbakas. Kaya nung nalipat ko na lang ang play dun sa pangalawa. So, dun sa your car na upload mo. Hindi ako makapagbakas. Bakit? Walang comment section. Opo lang. Kaya nilipat ko ng play dun sa pangalawa. Bumangon. Ikaw na? Paano na pa ito guys? Kaya kumunat na. Para ngayon may naamoy akong kakaiba. Ano yan? Ano yan? Ha? Ano yan? Opa.
Opo lang. Yan, very good. Kain tayo guys. Sigurado yung mga ano mamaya pa makakapunta. Or siguro mga busy din. Pagkikit-pikit yung Ejut. Kumusta po kayo ngayon? Panahon ng bagyo. Ang lakas ng hangin maghapon dito. Sabayan pa ng ulan. Salamat sa mga nakatambay dyan guys. Salamat sa pag-like. Kain Justin. Kunti lang ang ating kanina bigay ng kagawad sa amin. Ham. Kanina namin kinuha. Oh, sana all may ham. Kami wala. Siguro no. Kaya siguro sabi nila kasya na yung 500. 500 sa Noche Buena kasi maraming pamigay no. May magbibigay ng ham, may magbibigay ng spaghetti. Thank you so much. And it's hindi ko ni Sukma channel. Nesuga na channel, hindi ko po maintindihan, hindi ko po maibigkas paano ba Thank you so much sa pagpunta mo sa aming live. And it's in Hisuga na channel. Good evening bro, saan banda dyan sa inyo, maulan ba? Dito po kami sa Albay, Bicol sir. Miguel Santos. Grabe ang lakas ng hangin dito. Tsaka maghapon umulan ng umulan. Sa kagawad pala yun. Wala pa yun sa kapitan, pati sa mayor. Wow! Sana all. Salamat po sa pag-like. Sending love and support from Gina Lakman. Gina Lakman. Vlog. Bingo Warriors Vlog. Team Bingo Warriors. Ang dami ma'am. Thank you so much. Thank you so much. Wow, lami sarap kain mo. Opo, tara na po. Kain na po tayo. Munggulam. Sabayan niyo na po kami. Ma'am Honey Malab, so sweet. So sweet. Si Mrs. kumain na kanina, alanganing oras. Pag kasi nagutom na ako, wala na. Pag nakaramdam kasi ng gutom, kailangan kumain na rin siya. Kaya kain tayo. Sabayan niyo po kami. Tapos ko na i-play Sir Jobit Vlogs. Magbabakas lang po ako. Daanan ng bagyo dyan, Bicol at Quezon. Oo nga eh. Opo. Taon-taon. Maswerte na lang pagka mahina-hina yung bagyong dumaan. Nung nakaraang bagyo si Uwan, ay grabe sarili. Sarili ako music, manood ka ng YouTube kasama si Jobit Vlog. Hindi nga po makapag-comment doon, sir. Walang comment section eh. Kasi copyright nga po. Walang comment section. Siya pala yan. Favorite ng bagyo ang Bicol. Tunay. Oo ba? Okay na sir, like and subscribe na po sa video mo. Thank you so much. Sir Jobit Vlogs. Asa na po yung isa? Asa na pa yung isa? Sino ba to? Ang hirap yan ng kanyang channel.
Miso, Mhm. Misugan, Puntahan natin. Misugana, Misugana. Nes Ugana. Na? Nes Ugana. Nes Ugana Channel. Tabunan. Ano ba yun? Na landslide bahay namin ni Juan, tabi ng bundok. Kasi, naku po, sorry po sir. Sana po okay po kayo. Kumusta naman po kayo ngayon, Sir Miguel Santos? Saan po ba ang location niyo, sir? Ma'am Nes Ugana Channel. Dito po ako sa yung bahay. And magpi-play ako. Magdidikit po ako sa inyo. Sa unboxing pins gift on her 7th birthday. Playing your latest upload, Ma'am Nes Ugana. Nes Ugana Channel. Thank you so much. Nakakalangkot naman pong pangyayaring yan, Sir Miguel Santos. Sana po makarecover na po kayo. Yan na naman, dumanat na naman ang ulan, guys. Okay, let's buhay pa from Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya. Kasunod ng Nueva Ecija yan, paakyat. Ilocano po kayo, sir? Nueva Vizcaya? Kasi ako po ay isang Ilocano, tubong Ilocano. Pangasinense Ilocano. Meron minunod ka ng YouTube ka sa ulit. Kan manganta, Sir Miguel. Nagkulbot. Nagkulbot. Prinito ko hapon pa. Kanina pa. Natira lang yun. Masarap kasi yun partner sa munggo. Balatong. Balato. Wala, ha? Hingi lang, hingi. Wala. Nangangalapit ang aming pusa. Pili kasi ayan niya ng munggo. Gusto lang niya toyo, dilis, gano'n. Ngayon bag nga rabiin, kabsat. Kastamit kanya ang kabsat. Miguel Santos. Kabsat means kapatid. Ibig sabihin ay kapatid. Kabsat. Naimbag nga rabiin. Na magandang gabi sa'yo. Ganon din sa'yo, Sir Miguel Santos. Nueva Vizcaya. May mga kaklase akong taga Nueva Vizcaya. nasa Nueva Vizcaya na. Sa tubong Nueva Vizcaya kasi ang nanay nila. Kaya doon na rin sila nakatira. Dami sibuyas dyan, sir, no? Nueva Vizcaya. Summer lang yata na nag-ano na, natanim. Tama. Kasi yung hindi na dapat mabutan ng ulan. Kasi madali na siya. Nasaan Samantha, Sir Miguel Santos, and Honey love. kain tayo. May honey, my love, so sweet. Ang lamig pa rin. Thank you so much, guys, sa mga nakatambay dyan. And thank you so much sa nag-like ng ating live ngayong gabi. Gala muna ako, Loads. Happy live. Swimming good. Thank you so much, Sir Miguel Santos. Ano po ba, ano ba to? Main channel niyo po ba ito, Miguel Santos? Ganyan mga pusa namin dito, dalawa mapili sa ulam, gusto may isda lagi. Oo nga, gato rin to. Gusto niya lagi yung may lansa siyang naamoy sa pagkain niya. Pero pag siguro gutom na, binabalikan niya yung nilalagay ko. Pinakain niya. Maglagay ka na lang ulit ng pagkain niya doon. Gari maliputo na ang tigkakaon. Ito kasi bago ko paininin ko yan ng munggo. Oo nga, tsaka ano,
Pati yung kanin na sinain ko, malamig na rin. Yung tuyo, kanina pa din hapon. Eh, siyempre, maaga nagluto si Den kasi nga, Alas 5 baga, nag-uulan na. nakain na ang dalawang matanda. 5:30, kumain na yung dalawa. Kaya kailangan, bago mag-alas 5 nakaluto na. Sige, Sir Miguel Santos, thank you so much. Dalawa kasing upload YouTube kuya, manood YouTube. Idol, magandang gabi sa inyong dalawa dyan. Taga Cotabato po ako. Gandang gabi din Boss po. Landasan, thank you so much sa pagbabalik mo. Saan ka po sa Cotabato? May tiyuhin po ako sa Coronadal. Coronadal, South Cotabato. Shout out sa aking uncle, Fredo. Kapatid ni Mama Delia Aquino. Ang aking tiyuhin. Matagal ko na rin hindi nakikita. Hindi lang ata 10 taon na. Mahigit na. Mahigit na nga. Nasa 20 years na ata. Hindi ko nakikita ang aking tiyuhin niya. No good this, John. Welcome back, John. How are you? How's your situation today, John? Idol, magandang gabi sa inyong dalawa. Thank you so much, Sir Boss Landasan. Boss Landasan. Good evening po sa inyo dyan. Hello, brother. How are you doing? Nice to see you again, brother. Thank you so much for coming back here in our live. Sir John. Let's eat dinner. Sobrang butang tignan mo. Times tayo constant. Good evening. 6:39 times. Good evening. Thank you for coming here in our live. Salamat sa pagdadating mo sa aming live. Thank you so much. Pasuyo naman po ng subscribe ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much, guys. Patapos na akong kumain. Saktong-sakto na naman. Malapit na naman 30 minutes. And may kwentuhan tayong matitira na 30 minutes. Tayo magdadaldalan na naman ng 30 minutes. I'm American. It's Kyle. Good evening. Thank you for coming here in our live. Sinisipon si Mrs. Please don't forget to subscribe our channel, guys. And like this live for tonight. Ano lang oras? 8, 7, 6, 5. Alas 5 ng madaling araw dyan, ano? It's Kyle. I'm done eating. 5 a.m. Good morning, Kyle. Good morning to you. Kylie. Good morning, it's Kylie. It's Kylie. Good morning. Ang aming pusa nanghihingi. Kumain na. Dinagdagan ko ng linggo. Kinain niya. Ayun, may tira pa rin. Dali na. Si good evening. Thank you so much. Ayan na, hihanda mo na mga nagtago mo na. We're from here in the Philippines. Ayun na naman yung mga English nating sinisipon na nga. Ala, duduguin pa ang ilong. Wala na. We are here in the Philippines. Sir Shayam, how about you? Mukhang mapapalaban na naman tayo sa Inglesan natin, Margie. Sigurado yan. Si Buboy. Pa-translate mo nga kay Buboy yung mga sinasabi ko para sa kanila.
Comment down below, Boboy. Done watching your video, Nes Ugana. And magbabakas lang po ako. Yes, Ugana. Babakasan ko lang po. Gamit ko po yung isang ID ko, yung isang account ko. Ano? Mm. May 30 minutes pa tayong magkwentuhan. Saglit lang ang 30 minutes, oh. Sana bukas di na mag-ulan. Ay, po. Hi po, nandito po ako ulit. Nawawalan internet sa amin. Kasi okay lang po yun. Ganyan talaga pagka may bagyong gantong bagyo. Nanghihina ang ating connection. Thank you so much at nandyan ka pa rin, Sir Aaron. Diyan ka pa rin. Nes Ugana channel, done subscribing your channel. Thank you so much. Tropa Vibes Reggie Ricky. Sige, i-play ko na lang yun, sir. Si Jobet. Nadikitan ko na rin naman yung ano mo. Nadikitan ko na rin naman yung channel mo, Sir Jobet Vlogs. Nakasubscribe na po ang aking isang account. Ming. Ayan, may nakita. Thank you so much sa mga nakatambay dyan, guys. At kami sinisipon talaga. Ay, thank you, Lord. Hindi naman kasi may iwasan na hindi kami mabasa yung ulo. Kasi thank you, Lord. Busog na naman. Tagasan kayo, Kuya, Tropa Vibes. Ano po? Dito po kami sa Albay Bicol, Sir Jobet Vlogs. Albay Bicol. Ikaw po, tagasan ka po. Takloban mo na lang ito, Hindi ka naubos. ay, taklog mo na ano. No, kala niya, tali yan, Ming. Ito pala. Kukuha lang ako ng tubig. Tignan mo yung mga batiin mo sila. Pero may aeroplano, di ba? Okay, ibig sabihin, safe mag-flight. Ano lang naman yung Tropical Bicol storm. to Maynila lang naman, di ba? Tropical storm. Hindi siya delikado sa plano. Kailangan payout nila, senior. Tapos na. Te. Nakakuha na sila. Nung 18 pa. Ay, 27. Good evening. Thank you for coming our live. Salamat sa pagpunta mo sa aming live. Thank you so much, guys. Pasuyo naman po ng subscribe ng aming channel at palike ng aming live ngayong gabi. Thank you so much, guys. Ano yun? Betsy. Betsy. Grabe talaga. Sipon. Ang kati pa naman sa ilong. Ang kati sa ilong. Ang sakit sa ganito. Ang sakit sa ganito yung ilong. Ang sakit sa ganito yung ilong. Yung sipon. Ang sakit sa ganito. Maghapon, sinipon kami mag-asawa. Ang sakit sa ganito. Tulo ang sipon. Kaya ako, hindi na ako naligo. Hindi na ako naglakas Ako naligo kasi ang hirap. Hindi na ako naglakas ng loob maligo talaga. At baka lagnatin pa. Masakit na nga ang ano ko. Masakit na ang lalamunan ko. Sa sipon. Good evening, Betsy. Don't like Sir Jobet. Hindi naman makapag-comment kaya hindi na ako magko-comment.
Play mo na lang. Pinili ko na lang. Betsy. Puntahan ko nga kita. Hindi po, akala ko main channel. Hindi pala main channel. Betsy. Kwento na lang tayo guys. Tatas ko lang ng konti ang ating kinakatakutan ko ngayon yung maligo. Same. Natakot ako maligo ngayon. Natakot. Ay, kanina naligo ako. Kasi naambunan ako. Kaso pag nag-atching ako, tuloy-tuloy. Wala nang pigil. Lapit natin ng konti. Yan. Tayo magkikwentuhan na lang guys. Comment down below at magkikwentuhan na lang tayo ng 24 minutes. Hindi na bumalik yung hindi ka na mag-English. Kaya, more on tubig tayo. Kasi, grabe yung sipon. Nawala na ang ating mga bisitang Inglesero. Nakakalungkot naman. Pero may katuwaan ng kante para hindi mapalaban sa Inglesan. Pero sayang naman ang kanilang kanilang pagtambay. Ay, may kanino. Kitang-kita sa Kitang-kita. Grabe guys. Si Mrs. halatang-halata ng pula ng mata. Maghapon kami sinipon. Hindi na ako talaga Maghapon nag-ulan. Hapon mulan. Walang tigil. Ang lakas pati ng ulan. Tapos sabayan pa ng hangin. Ay, sus. Walang natrabaho. Luto ng luto si Mrs. Yan lang. Luto. Pagkain. Thank you so much guys sa mga nakatambay dyan. At meron tayong 23 minutes para magkwentuhan. At baka naman yung mga nating pumupunta baka pag mga 10 minutes na lang saka sila pupunta. Which is okay lang din naman. Mabibitin naman sila. Pero pasensya na. Kailangan namin i-end ng 1 oras to. Hindi na kami pwede mag-extend ng 1 oras. Mag-extend pa. Sa 1 oras. Hanggang 1 hour lang talaga tayo guys. Kaya minamabuti naming makapag-live gabi-gabi. Ng 1 hour. 1 hour. Para kung sakali man yung mga nabitin dyan, babalik na lang sila. Pero kung hindi sila makakabalik, okay lang din, di ba? At salamat din. At meron pa rin tayong 12 likes ngayong gabi. Which is malaking bagay pa rin yan kay Manugang TV's channel. Tsaka yung matapos mang 1 hour. Tsaka yung makapag-live kami ng 1 hour. Goods na yan. Maaga pa lang naliligo na kami ni Papa. Nagpapahit na kami tubig. Yan ang maganda yung maligo ng maaga. Di bale magpahit ng tubig, basta maagang maaga, nakakaligo na kayo. Yan ang the best din sa mga may edad na. Boss, musta buhay America? Wala po kami sa America, Sir T. Berksen. Sa Bicol po. Nandito po kami sa Pilipinas, sa Albay, Bicol. I also have a YouTube channel. What is your YouTube channel, sir? We cannot read your name. Okay, please type in English. Are you a Thailand? We are a Filipino. T. Berksen, thank you so much sa pagbabalik mo sa aming live. Palike naman po ng aming live ngayong gabi. Thank you so much. And sir, okay Thailand, please subscribe our channel. Thank you so much. Sophia TV, hello all. Thank you so much for coming here in our live. Ma'am Sophia TV. Sophia TV. Puntahan, bigyan kitang jacket para mapuntahan kita. Yan. Salamat po sa pagpunta mo sa aming live. God bless din po sa inyo, Ma'am Sophia TV. Hello po. Ma'am Sophia,
Sophia Sims TV. Ma'am, dito po ako sa ano mo ma'am, sa iyong bahay. Sorry sa sipon. Sophia TV. Who is, ipi-play ko po ang iyong latest upload 1 month ago. Who is your strong tower? Yung isang account ko pa lang po muna ang ipang didikit ko. Playing your latest upload, Ma'am Sophia TV. Grabe, excuse me guys at sinisipon. Grabe talaga ito. Natulaw sipon eh. Ang sakit sa gantong kate. Maghapon sinipon. Salamat po. Thank you so much din po Ma'am Sophia. And, Sa pagdalaw. salamat sa pagdalaw and pasuyo na rin po ng subscribe ng aming channel at palike ng aming live ngayong gabi. Thank you so much Ma'am Sophia. You don't need to do so. Salamat po ma'am para mabalikan kita. Watching from Europe. Oh, thank you so much ma'am. Nasa Europe pala kayo. Thank you so much. Para naman ma-support back kita Ma'am Sophia. Rock Hill, hello po, gandang gabi. Magandang gabi din po sa inyo. Rock Hill. Siguro ang real name mo Ma'am Raquel. Thank you so much Ma'am Raquel. Thank you so much sa tamsak mo. And palike po ulit ng aming live. Thank you so much guys. Thank you so much Ma'am Sophia. Support back po kita dito Ma'am Sophia. Para pagtapos nito, balikan ko po sa main channel ko yung para kung sakali may live ka din, mabisita at matambayan din ka namin. Matambayan ka din namin. Alcantara, Cebu, Purok, Lower Chapel, 14, Canlabong, Alcantara. Ang taga Cebu po pala kayo, sir. Jobet Vlogs. Gandang gabi po. Magandang gabi din po, Sir Alexander Aguirre. Gandang gabi din. Thank you so much, bagong friend. Palike and subscribe ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much, guys. Anong main channel mo, Sir Alexander Aguirre? At para mabalikan din po kita after ni Ma'am Sophia TV. Playing kay Ma'am Sophia TV. Alexander Aguirre. Main channel niyo po ito? Alexander Aguirre. Para pagtapos ni Ma'am Sophia TV ay mapuntahan po kita. Ma-support back din po kita. Thank you so much guys sa mga nakatambay dyan. Welcome po sa ating live ngayong gabi. Salamat po. Asan po kayo? Dito po kami sa Pilipinas, Ma'am Sophia. Albay, Bicol. Dito po kami sa Albay, Bicol. Okay, sige po, Sir Alexander Aguirre. Babalikan po kita after ni Ma'am Sophia TV. Pag magbabakas po ako sa niya. After ko makapagbakas. Pinupulwatch ko lang po ang kanyang video na 3 minutes and 44 seconds. Malapit na rin naman po matapos. Taga Bicol din po ako. Saan po dito sa Bicol, Sir Alexander Aguirre? Paamoy nga din yan. Parang masarap ipahid-pahid ko. Huwag mong idikit. Sobrang init yan. Rock Hill, thank you so much. Guys, thank you so much sa mga nag-like dyan. Thank you so much sa mga nakatambay. At sa mga bago sa aming channel, pa-subscribe naman po ng aming channel. Thank you so much. Done watching na, Ma'am Sophia, at mag-ano lang po ako. Babakas. Who is your strongest tower? Wow, malapit lang. Dito po kami sa Santo Domingo, sir. Santo Domingo. Saan pong barangay? Saan po siyang barangay? Dito sa Santo Domingo. Meron kayo kamag-anak dyan, Santo Domingo, Albay. Dito po kami mismo sa Santo Domingo, sir. Taga
Taga Naga po ako. Naga, Camarines Sur, tama ba? Camarines Norte. Camarines Sur ba Naga? Oo. Nakapasyal na ako Bicol noong medyo bata pa ako. Yung nga po, balik po ulit kayo Ma'am Sophia. Marami na pong pinagbago ang Bicol. Gumanda na ng gumanda. Pero yung Mayon, walang pagbabago, ang ganda pa rin. Ang ganda pa rin. Ay, malapit lang kami, Alexander, dito sa Santo Domingo. Malapit lang kami. Saan ka po? Saan po sila dito sa Santo Domingo? Dito na ako tatanda. Naag po, apelyido, Naag. Dito na ako tatanda. Nakong. Dito na ako natanda nakong. Ilocana ka Ma'am Sophia? Naag po, apelyido. Ano pong nila? Barangay? Alexander. Dan subscribing your channel Ma'am Sophia Naag. gamit ang aking Ninja account or another account. Nagbakas naman po ako doon, malalaman nyo kung ano. Malalaman nyo na ako yon. Opo, Narinig ko na naman ang kuliglig. Oo nga po. Tumila na kasi ang ulan. Pero naambun pa. Pero mamaya, babanat na naman ang ulan. Matagal na po kayo dyan sa Europe, Ma'am Sophia? Yeah. Sana all nasa Europe. All the time, malamig ang panahon. Europe. Walang anuman, Ma'am Sophia. Salamat din po sa iyong pagtambay sa aming live at salamat sa pagsuporta mo. Thank you so much. Ma'am Raquel, asan na ba yung isa pang babalikan ko? Sir, si Alexander Aguirre. Aguirre. 333 subscribers. Uy, which is good. Maganda. Bata pa ako nung nakarating dyan dito. Dito natanda. Kasi naag sa Santo Domingo kasi parang wala akong natatandaan na naag kasi doon ako nakapagtapos ng high school. Winter na rin ho dito Maginaw. Oo nga po, winter na nga po dyan. December na. Sir Alexander, dito pa ako sa bahay mo. Ipi-play ko po itong itong latest upload mo which is 3 hours ago. Takaling Harina. Alexander, anong pangalan? Alexander. Kala ko Aguirre. Yung niya, yung... Ayaw. Ano ba yung tawag dyan? Channel, niya? ID. Alexander ang maging peace vlog. Uy. Takaling Harina. Nagtatakal ng Harina si Sir Alexander. Sir, playing your latest upload. And siguro mga kalahati lang siguro may play or 5 minutes. And saka ako magko-comment. God bless everyone. Merry Christmas na rin and Happy New Year. Same to you, Ma'am Sophia. Same to you, And Merry Christmas din po sa inyo dyan. Ingat ka po lagi dyan. Happy New Year. Salamat din po, Sir Alexander Aguirre, sa iyong suporta. Sa iyong pagtambay sa aming live ngayong gabi. And meron na naman tayong 49 minutes and 30 seconds. And meron pa tayong 11 minutes para makipagkwentuhan at magdikitan. Dikit-dikit. Malamig. Maanghang nga, napadikit lang ng konti. Ang anghang saan Yang 1M. Support me guys back. Thank you so much. I will support you after Alexander. Huwag na natin buksan yan mga
Huwag mo nang buksan. Pag mga ganyan, the message help for review is bad words. Sorry. Bad words yung mga yan. Not allowed. Siguro yung mga moderator ko mabubuksan yan, pero bahala na kayo guys. Support me, fast back. Yeah, after Alexander, I will support you. Oyam 1M. Fast back. Fast back. Thank you so much for coming here in our live at Uyam 1M. Thank you so much. Hindi ko nabubuksan yung mga ganyang message at sigurado ano yan. Basher na naman yan. Para hindi na masira pa ang ating good vibes. Saka sanay na tayo dyan, di Sa ba? bagay. Sanay na kami dyan. Yan ang mga sa amin. Baka kayo pa magpayaman sa amin. Nagpapaangat sa aming channel. Thank you so much. Blue. I will make you blue. Maraming ganyan. Oo nga. Hayaan natin sila. Normal na yan sa social media, Sir Alexander Aguirre. Inggit yan. Oo nga, tunay. Tunay yan. Yung mga yung mga inggit na hindi magamot-gamot. Nakikinig lang ako. Opo, Ma'am Raquel. Ay, oo nga pala, pagkatapos na susuportahan din kita, ma'am. Babalikan din po kita, Ma'am Raquel. 3 minutes para masuportahan ko po kayo lahat. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Malamig na Christmas. Harina. Magandang negosyo din pag May tindahan kaya Alexander. Meron siyang pwesto. Grocery yan. Good yan. Magandang negosyo. Yung nagtatakal-takal ko para ibenta ng tingi-tingi. Mas maganda nga yun, ang laki ng tubo yun pag yung bumili ka ng bultuhan tapos tatakalin mo. Saka mo ibebenta. Per kilo, ganun. Per tig 5 piso, ganun. Ganda. Ang laki ng kita sa ganun. Nadanasan din namin yan eh. Nagre-repa kami ng asukal. Nakikinig lang ako. Totoo yan. Malay mo, dyan ka na yumaman, Kuya Alexander Aguirre. Sipag lang po ang kailangan natin. Meron pa dyan, asukal naman. Oo nga. Ganyan din po kami, sir, dati. May tindahan kami. Nakakatuwa din eh. Lalo pag may mga sinusuplayan ka ng mga tindahan. Yung mag-o-order na sa'yo ng mga 10 kilo na natakal-takal na. Tsaka Sir Alexander Aguirre, mga bawang. Yan, bawang, paminta, laurel. Yan, malalaki ang tubo dyan. Ganda ng kita dyan. Triple. Let me guys back. Sir, naka-like and subscribe na po ako sa iyong latest upload. Sir, that's subscribing, Sir Alexander. And puntahan natin si naranasan ko yan. Opo, maganda yan. Maganda. Si Uyam. Puntahan nga natin yan si Uyam. Medyo makulit. Si Uyam. Kaya naman pala eh. Bakit? Diwa Selling. Your channel. Diwa Selling. Support you back. Uyam 1M. Diwa Selling. Hindi man natin mabasa yun. Diwa Selling. We cannot understand your language here. Sorry. Playing your latest upload. Patar Uyam. Ano gawain niyo ngayon? Dito lang, katapos lang po namin kumain, sir. Ito,
Kwentuhan na lang po tayo. 5 minutes na nga lang po eh. Oh. Tamang kwentuhan na lang, kuya. Sige po, kain ka na po muna dyan, sir. Ano? IMD was selling limbo from in Panther Uyam. Okay. Salamat, kaibigan. Opo, walang anuman, Sir Alexander. Salamat din po sa pagtambay mo sa aming channel. At salamat sa pagsuporta mo sa amin. Thank you so much. At kami ang napili mong puntahan sa live. Kahit ganito lang ang ginagawa namin. Paulit-ulit na ganito. May mga pumupuntang tulad nyo. Thank you so much. Nakipagkwentuhan sa amin. Walang sawa. Binapanood nyo kaming kumain, ganyan. Mas maganda kung sasabayan nyo rin kami pagka kami kumakain. Mas masarap kumain pag may may kasabay at kakwentuhan. Thank you. Kakain din ako. Kain tayo. Sige po, Ma'am Rachel. Eat well. Enjoy your meal. Kain po kayo mabuti. Pakabusog po kayo. Kayo din po, Sir Alexander. Kain na po. At medyo late na. Alas 8 na ang kain nyo. Kain na din po, Ma'am Rachel. Thank you so much. Kain po mabuti. Salamat guys sa pag-like sa aming live ngayong gabi. At mayroon na naman po tayong 4 minutes na natitira para makipagkwentuhan. Saglit lang ang 1 hour eh. Yung saglit lang. Sabi ko nga, parang tinatamad ako kanina. Oo, kasi sobrang lamig. Lamig, tapos sinisipon pa. Tinatamad ako mag-live kanina. Sabi ko, sige na. Sayang naman ng Hi, Alexander Aguirre. Leoneda Tixon, thank you so much for coming here in our live. Salamat sa pagbabalik mo, Ma'am Leoneda Tixon. Buti na lang, nalabanan namin yung ayaw sana namin mag-live. Sobrang lamig kasi. Tapos na ako kain. Kabilin po, tapos lang din po namin kumain. Dan subscriber your channel, Uyam 1M. And punta ko nga din po si Ma'am Rachel. Si Ma'am Rachel, ma'am, bisitahin po kita. Bukas live ka. Opo. Bukas, live ka. Opo, magla-live po ulit. Gagawin po ulit namin ang aming makakaya makapag-live ulit bukas. Kanina talagang tinatamad po kami. Buti nga nakapag-live pa rin kami. Grabe talaga. Sipon ko. Grabe. Natulog nga po sipon ko. Tapos sobrang paglamig. Parang gusto na namin mag-ano ng kumot. Yan namin sa katawan. Thank you, Kuya. Still watching pa rin kahit nakain. Salamat po, Sir Alexander. Thank you so much. Tuloy lang. Si Ma'am Rachel. Ma'am Rachel, yan. Ididikit ko po ulit itong itong isang ninja ko. Yung na lang po, latest upload. Para mabalikan ko din po si Ma'am Leoneda Tixon. At tayo mayroon ng 1 minute na lang guys. Ang bilis talaga ng oras pag tayo nagkikwentuhan, Playing latest upload, Ma'am Rachel. Babakasan ko na lang po para malaman yung ako yun. Na account ko po yun. Thank you so much. And guys, kami po yung magpapaalam na naman ngayong gabi. Dahil naka 1 oras na naman po tayo. Napakabilis ng oras pag tayo nagkikwentuhan, di ba? At tatapusin na naman po namin ang aming live ngayong gabi. At salamat sa mga tumambay, salamat sa mga nakatambay dyan, salamat sa dumating, salamat sa mga nag-like. And see you again next time sa aming live, guys. Try namin ulit bukas ng gabi para na mag-live para ulit para sa inyo. And hanggang dito na lang po.
Magandang gabi and God bless sa lahat. And ingat po kayo lahat dyan. Bye-bye. Bye! Thank you so much to all. Merry Christmas.